Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mag-delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so magandang Saturday afternoon sa lahat ng delivers natin. At kay Sir Jeremy, hi Sir Jeremy, yan, branch manager ng Ayala, tama ba Sir? Ayan, okay. So nandito tayo sa Abida Towers, showroom nila. Okay? So ipapakita sa atin ni Sir yung Abida Towers suite rebuild model units nila. Ito agad to mga delivers. OFW o kahit na din sa Pilipinas. So, ito na yung investment opportunity natin. So, paano ba tayo magkakaroon ng real estate investment? Tama, sir? Okay, so lalo yung mga nag-abroad, matagal na sila, matagal na sa abroad, di ba 5 years, 10 years, pero wala pa silang naipon. Okay. Kasi nga, walang proper management ng money. Nasasayang ang pera. Nasasayang pera. So ngayong hapon, bibigyan namin kayo ng isang option. That is, we will going to give a system sa inyong pera. At ito yung pag-avail nila ng Abida. Abida Towers po, ang mga condo unit property. So, condo unit yan. And it's pre-selling tayo, sir, ba? Pre-selling yan. Of course, meron naman pong ready for occupancy, pero few units na lang. Okay. Yung mga nare-reopen at saka yung available na lang. Pero, konti na lang. So, pag pre-selling tayo, mas mababa ka ba? Mas mababa, mas flexible yung term. Alright. Tapos, by that you mean yung flexible term yung is? mahaba sa maybe 24 months, 36 months to pay yung down payment. Just the down payment? Yes, the down payment. 36 months. We have also 48 months ngayon ng ibang new launch project namin ngayon, only 48 months to pay sa down payment. So, yun yung advantage. Yung advantage ng payment. Mababa na, plus na-extend, na-stretch. Na-stretch yung payment. Okay. Ang maganda doon, habang mini-stretch mo, tumataas naman yung partial. Value ng property. Yun ang maganda. Alright, so tingnan natin sir, mga units natin. Sige po. Yung studio type, ito yung mag-turnover. So, ito yung studio type unit. Studio unit. So, pag nag-turnover, ito yung tsura. Okay, Ganun ba yun? ito na yun. Ito yung tsura niya. Kaya kasi showroom. Tingnan natin. Pasok ito. Sa pagpasok, ito yung magiging bahay. Finish na siya. We call this standard finish. Meaning to say, livable na siya. Okay. So, you can bring your, yung furniture like refrigerator, bed, TV. So, pwede na lulipat kasi finish naman talaga. So, ito yung studio. 23 Sabi yung studio, ito na siya. Pagpasok mo, nag-designan mo na lang. Yes, ma'am. Nag-design mo. Meron tayo dito. Kayo nang bahala mag-design. Ito yung studio unit. Studio unit, kanina yung bare. Yung turnover. Turnover. Tapos ito na, yung tsura, kung paano mo siya i-design. Okay? So, tingnan natin kung ano yung changes. Okay, masok tayo sa... Ito na pa magiging tsura. Parang... Parang ganda. Parang gusto ko na... Saan pwede mo ako? Ay, pwede nga. Pwede ka sa Ay, ganda. Ito studio type lang to. So kung nakita mo yung turnover, nilagyan mo ng dress up ang tawag namin dito. Ito yung ideal, paano hindi ka na mag-isip? Ito pwede mo gawin sa studio. So, binibigyan nila tayo na yung detalye, no? So, ito, suggestion. So, tinan nga natin dyan. Ikot mo nga daw ang kanilang ano. So, yan. Okay. So, ganda, no? Pwede ka na makuha. Dito na rin yung... TV mo, yung cabinet. Cabinet mo. Parang gusto ko siyang vlog room set. Pwede. Dito tayo mag-isip. Tingnan natin, o. Tingnan natin. Ate yung ano? Oh, nice. Simple lang to, pero maganda. Gayahin ko na lang sa CR namin. Tinakta mo? No, sir. Sliding. So, ganda nung ano nila. Yan po, para di na kayo mag-isip. Ito na yung idea na gusto nyo design. Gagayahin mo na lang, no? Gagayahin mo na lang. Kasi pwede naman siyang gayahin. Basta magandang mo. Ito yung pinaka-smallest unit natin. We have one bed at saka pwede na pakita natin. Sige, papakita natin sa yung one bedroom, two bedroom. Alright, so sir, ito naman yung one bedroom unit. Okay, so tingnan natin yung itsura. Okay? Tingnan. Okay. So, maluwag. Okay. Starting family bed. Okay na. So, this is the room. Okay. Tapos ito yung salad mo. Ito na rin yung
Kitchen mo, sir. Is this your restroom? Restaurant yan, malaki. Mas malaki doon sa isang restroom, okay? So kung magsisimula ka ng family, tapos nandito kayo sa Manila room or nag-study yung mga anak mo. pwede dito. Actually, mga iba natin kababayan, sir, sa mga probinsya. Kaya afford naman nila, okay, so dito na lang nila, dito pwede mag-stay yung mga anak nila. Sige, sir, kaya natin yung 2 bedroom. Alright, so 2 bedroom. 2 bedroom unit. Okay, so kaya natin, sir. Approximately 47 square meters. Kala ko natatansya ko yun. Ay, ganda. Parang gusto ko nang mabuhay yun, sir. Sa Manila. Yan, tignan mo lahat yan. 47. Design. Ay, ang ganda. Ay, may pagkain po. Pwede tayo mag-breakfast dito. Hindi ba? Kapalit. The art of writing a book. Nag-interested talaga ako sa book. Oo, Ang nag-mail ganda. ka sa... Yung master. Oo. Tapos meron pa isa Roma, ito, for kids. For kids. Okay. Oh, may damit pa. Ang ganda naman ang showroom mo. Oh, diba? Ang ayos dyan, oh, sana ganito yung mga kwarto niya, no? Believe you can, and you're halfway there. This is the... Ay, wala yung shower, sir. Ay, sa shower sa ano, bat. Oo nga naman, kasi minsan na. Nagmamadali, oo. Parang dalawa yung mga kapag makagamit. Yan, ito for family na to kasi po 2 bedroom na sa Sibek, may mga anak kayo, tapos nakasolo yung kwarto yung mag-asawa. So, very spacious na po siya. Pwede talaga sa kung family na to. Ito naman yung 3 bedroom. Unit yan. 3 bedroom unit natin. Okay, so tingnan natin Sino sa. pasok? Ito naman ay 61 square feet. Parang gusto ko pa ganyan yung CR natin. So ito, for ano na po ito, yung mga for big family na lang, sa 3 bedroom. Ay, kapi pa mo. Itong bena ka babae yan, di ba? Yung lalaki doon sa kabila, ma'am. Tapos ito yung master's bedroom. May ano na rin siya, may sariling banyo. Ah, pati sa loob may bathroom. May bathroom bathroom. na. Sir, ito yung ating scale model. Okay. Sige nga, sir. Okay. Ito yung scale model na in the near future, ito yung may itsura ng building. Pag natapos siya. Ang exact location mo na, sir? Dito rin sa Quezon City. Quezon City rin. Okay. Quezon City rin siya. Malapit sa San Bernardo, Trinom. Okay, malapit sa Trinoma. So, ito yung magiging itsura ng ating mga model house din yan. Okay. So, aside dito sa Quezon City, meron pa tayo sa ibang place? Yes, Sa, parang Makati meron tayo. meron tayo Makati, Manila. So, especially Metro Manila po. Okay, meron tayo. So, yung sinabi ko sir kanina, pwedeng pre-selling or ready for occupancy na. So, meron. Okay. So, doon sa mga delivers natin, OFW kayo dito sa Pilipinas, na gusto mag-avail o magkaroon ng real estate investment. So, ito na ang ating chance. Okay? So, sir, paano ka ba nila makukontak? Okay, number na contact me, 0977-811-7497. Okay, yeah. So, tawagan mo na si Sir sa Sir Jeremy. Okay, message mo ako para makonect kita kay Sir. Okay? So, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and sabihin mo ko, Sir. Let's go, let's go!